Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? So guys, ito ating pag-usapan ngayon. Sana po ay uh, mapanood ninyo buo ito ating video para at least alam niyo kung ano ba ang detalye ng mga trabaho dito sa Canada. So balit, bago po po, yan, meron po ako YouTube channel, Noitibs Vlog. Sana po mag-subscribe kayo doon. So ganyan pa man guys, itong ating pag-usapan ngayon ay itong ang trabaho sa laundry attendant Bago kayo mag-apply dito, mag-sign in muna kayo at i-download niyo ang inyong resume upang kayo ay makapag-apply dito. Okay? Halika, tingnan natin. So yun guys, ito po ay uh, laundry attendant at ito po ay nasa Yukon. At uh, ito po ay full-time. And again, ito po ang kanilang uh, mga uh, duties and responsibilities, ano? Importante po 'yan na kayo ay magbasa ng kanilang mga duties and responsibilities okay so perform a variety of cleaning activities such as cleaning dishes and bidding uh folding laundry efficiently and neatly working wonders with stain and dirt removal in fabrics basic sewing repair on fabric if required Notify superiors on any damages. Check stock level of all consumables. So again, ito po ang kanilang mga requirements. Kayo man ay may mga driver's license jaan, high school diploma, may mga work experience sa housekeeping or uh, laundry. Importante po yan. And again, napakaganda itong opportunity kung kayo man ay qualified dito. Subalit so, sinasabi ko nga sa inyo na ito po ang kanilang work condition, um, shift work required including evenings, weekend, and early morning. Overtime may be required, ability to maintain, standing for long periods, and to be bending, twist, push, pull, and carry equipment and supplies. Okay, so again, sabi sa inyo, pindutin nyo lang yung blue na yan kung kayo man ay qualify sa trabaho. Subalit so, sinasabi ko sa inyo, importante kayo ay magbasa bago mag-apply dito. Dahil hindi nyo alam kung kayo ba i-qualify o hindi. Kayo ba ay merong mga sapat na mga uh, requirements nila. no Importante po yan. Kaya nga sinasabi sa inyo, ito pong uh, White Horse na napahagandang opportunity. Kung kayo dyan mag-start, dahil ito po ay wala masyadong tao at uh, napakagandang opportunity. Hindi ganun kalaki ang lugar. Tama-tama uh, lang. But ang opportunity kasi napaganda, no? Kung kayo man ay nagbalak ng mga trabaho. Dito sa Canada, kung mayroon kayong mga choices na location, maganda rin naman, okay? So, lalo na yung mga lugar doon sa New Brunswick, Prince Edward Island, tapos dito naman sa bandang norte, ito namang... Uh, uh white horse dahil hindi ganun karami ang, ang ang tao no sa Yukon hindi ganun kadami ang tao sa Yukon and subukan niyo tong Saskatchewan dahil si Saskatchewan marami din silang mga hiring no so again maraming paraan upang uh, kayo ay makapaghanap ng mga trabaho opportunity dito pwede kayo mag cross country ang importante merong kayong uh, employer na makuha dito subalit so sinasabi ko sa inyo lagi na ang importante dito na kayo po kung mag-apply kayo, dapat maging competitive kayo sa inyong mga requirements, sa inyong mga resume, sa inyong mga job details. Ayusin nyo yan kasi sabi ko nga sa inyo, marami pa rin hindi nakakakuha ng maayos na resume. Subalit, talagang kailangan ayusin yan. Dahil sino bang mag-hire mag, mag, uh, hire sa inyo kung ang inyong mga Uh, responsibilities and duties wala dun sa hinahanap ni employer. Kaya nga sinasabi sa inyo na basahin muna tapos i-apply nyo dun sa inyong resume. Okay? So sana po guys, ito po yung gabay sa inyong uh, pag apply sa Canada. Ako po ay isang vlogger lang, hindi po ako immigration consultant. So balit ako po ay uh, sa ating kapwa na sana po yung makarating sila din dito no? kasama yung pamilya. Dahil napaganda ang opportunity sa Canada. So, balit sabi ko sa inyo, sana po yung ma-follow ninyo ako sa aking uh, Facebook at ito pong aking YouTube Noy blog, Vlog. Sana po ay ma-subscribe din ninyo. So, ganoon po mga guys, maraming salamat sa inyong lahat.